So ayan nga po mga kawander, magandang umaga nga po pala sa inyo mga kawander. So andito nga po pala kami sa bahay ng aking papa. So ayan po, papakita ko lang po yung mga pininturahan ko. Ayan mga kawander. So ayan, so meron po tayong papa check dito kay Prince mga kawander. So ayan po si Prince. So ito pong ginagamit naming electric fan mga kawander. Ayan po yung mga mukbang team. Asan na isa? Nandun, oh, hi, shoutout sa'yo. Nandun po sa loob. So, kumakain po siya. So, ito po mga kawander, ito po yung makukulit na to. Naglalaro po sila mga kawander. So, umaandar po to. Sobrang lilikot na itong mga to, nabangga daw po. So, hindi na raw po umaandar, sabi ni Prince. So, papatesting muna natin kay Prince mga kawander. So, ito-testing ko po muna mga kawander. Testing po. Hello po. Yan. So, ilalagay ko po sa high. Yan. So, ayan. Wala po siyang ugong mga kawander. So, ayan, wala po. Kasi po, siguro po may nahugot dyan mga kawander. Pag yung common po ang nahugot dito mga kawander, shutdown po talaga to. So, dead set po talaga to. Pero kung yung mga, ano lang niya, high, medium, low, aandar pa po yan. Hindi naman po siguro mahuhugot ng lahat yon. Pero pag nahugot po dyan, yung sa common niya, tsaka yung sa line, wala po talagang power supply to. So, papacheck na po natin kay Prince doon mga kawander. So, ayan na po mga kawander. So, balik na po tayo mga kawander. Ipapacheck po natin to kay Prince kahit hindi po namin dala-dala yung mga tools namin. So, mayroon naman po pala mga extra tools dito ng aking papa mga kawander. So, ayan po. May ilaw ba? May ilaw? So, ayan na po mga kawander. So, papacheck na po natin kay Prince to mga kawander. So, gamit po lang yung mga tools ng aking papa. So, hindi po namin nadala yung mga tools namin kasi aksidente lang po na sira po to. So, ipapacheck na po natin kay Prince mga kawander. So, iti-check ko na po mga kawander. So, ayun po mga kawander. So, kompleto po yung mga ano niya. So, i-check pa rin po natin kung may naputol po. So, ito po, kompleto po. So, kompleto po. So, ito po pala mga kawander. Yun ang nahugot mga kawander. Ayan po. So, ang parte niya po dito. So, ayan po mga kawander. So, yun po pala mga kawander. Ito po yung isa niya mga kawander. Yan. So, nakita na po natin sila parehas mga kawander. So, siguro po mga kawander, ito po yung common niya dito. So, yan nga po yun mga kawander. Yan po yung nahugot at napatid. Kaya hindi po siya umaandar. So, ayan po yung common sa motor at ayan po yung line sa switch po sa high and low. So, ayan po yung dapat idugtong. So, papatesting muna natin ipadugtong to kay Prince mga kawander. At ipapasaksak na po natin. Titignan po natin kung magwo-work po siya, kung aandar. So, tuloy na po kay Prince mga kawander. So, maya muna i-tape, ano muna natin. Yan, testing muna. Testing. Okay. So, ayan mga kawander. Okay. So, ayan, pesto po muna namin mga kawander. So, ayan, sige, saksak. So, ayan, i-hit. Ako na po ang pipihit dito mga kawander. So, ayan, umaandar na po. So, tama po mga kawander. Nahugot nga lang po doon sa part na yon mga kawander. So, ayan na po, umaandar na po siya. So, ito po yung ginagamit naming electric fan. So, ganun lang po mga kawander. Pag meron po naging trouble yung mga electric fan nyo, i-check nyo lang doon po sa mga wire po. Kaya doon po sa switch. Kasi kung sakali nga po mga kawander na bigla po siyang huminto, i-check nyo lang po doon. May possibility po na may natanggal doon. Kagaya po nga napatid po. So, ayun, nakabit na. Di okay na naman po itong electric fan namin mga kawander. So, ganun lang po. Napakasimple lang po. Kahit wala rin po kami mga tools. Ayan.
simpleng screw lang po. At saka yung, ayan, yung dalawang ano nga guys, at saka yung ano na hindi magka-partner, eh, ayos na po. Talagang diskarte lang po, mag-ano lang po tayo ng ibang paraan para magawa uli natin to, makabit namin to. So ayan mga ka-wonder. Buti nagawa po natin ito mga ka-wonder. So papapatay muna natin mga ka-wonder at ipapakabit na natin yung box niya para magamit na to. So ayan na nga po mga ka-wonder, tuloy na po tayo dito para may kabit na po to at matakpan. So papatayipan na po natin to mga ka-wonder. So, titipan ko na po mga ka-wonder. Yan po mga ka-wonder, titipan ko na po. So ayan po, busy po yung mga mukbang team. Hi, shoutout po sa inyo, shoutout. O ikaw nakatalikod, Kuya Kyle. Busy po sila. So, yun na po mga ka-wonder, natipan na po natin yan po mga ka-wonder. So ayan na po mga ka-wonder. So papatakpan lang po natin mga ka-wonder. A few moments later. So ayan na nga po mga ka-wonder. So nabuo na po na ni Prince mga ka-wonder. So ayan na nga po mga ka-wonder. So papatesting na natin kay Prince mga ka-wonder. So, titesting ko na po. So ayan na nga po mga ka-wonder. Umaandar na naman po mga ka-wonder. So ayan, good job po para kay Prince na naman mga ka-wonder. So ayan, umaandar na po. Pwede na pong banggain po uli nila. Kasi ayan nga po, nabangga po nila yan kanina. Gawa po nung naglalaro sila ng tago-taguan po kanina. Kaya nung nabangga po, huminto raw po yung pag-ikot. Kaya ayan, ang sabi ko po kay Prince, baka natanggal lang po yung common. Kasi pag common po ang natanggal dyan, eh talagang hindi na po under yan. Kung sa low, medium, high lang po, ay aandar pa rin po yan. Kasi hindi naman po matatanggal ng sabay-sabay yung tatlo na yun. So ang natanggal po talaga yung common, kaya po talaga dead set siya, shutdown. So ganun lang po ang gagawin natin mga ka-wonder. So pagka meron pong mga trouble sa mga ganong electric pan ninyo, i-check nyo lang po dun sa, sa mga wire o kaya dun sa switch. So okay po, good job po mga ka-wonder para kay Prince. So dadako na po tayo sa shoutout mga ka-wonder. So, magsishoutout na po ako mga ka-wonder. Shoutout nga po pala kay Ate Hasmin Hermano Pantalyon. Shoutout po sa'yo ate. At shoutout nga po pala kay Ate Jovelyn Parohinog. Shoutout po sa'yo Ate Jovelyn. Maraming salamat po sa pag-subscribe. At shoutout nga po pala kay Ate Marian Grace Tandy. Shoutout po sa'yo. Maraming salamat din po sa pag-subscribe. At shoutout nga po pala kay Ate Michelle Dasig. Shoutout po sa'yo. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Ate Michelle. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-subscribe. At shoutout nga po pala sa tito ko. Shoutout po sa tito. At shoutout nga po pala kay Pinoy Mystery Channel at kay Sir Rick Bernardo Xavier at kay Kama Stereo TV. Shoutout po sa inyo. At maraming salamat po. So maraming salamat nga po pala sa inyo mga ka-wonder. So hanggang dito na lang po muna kami. Maraming salamat po. Ingat po tayo at God bless po sa inyo. Please like, share, subscribe.